Mag-unbox tayo ngayon ng ating receipt from Shopee. This is a package. In-order natin ito 2 weeks ago. And dumating din siya, mabilis lang, pero ngayon lang tayo mag-unbox because we've been very busy. So, it was completely sealed, protected by a bubble wrap. So, titingnan natin, bubuksan natin ito, ha? So, kukuha tayo ng cutter para ma-unbox siya. So, ito bali yan. Buksan natin dito. Let's cut it this way para we can preserve the bubble wrap, the plastic. So, cabinet ito. Cabinet. I-assemble lang natin. So, I just don't know how we're gonna do it. But then, tingnan natin. Sama-sama natin pag-aralan. No? O gawin sa atin itong ilaw para medyo maganda yung para sa atin matutunan pag-assemble nito. Actually, this is very practical kasi if you're gonna transfer from one place to another, kung nagre-renta ka, pwede mo disassemble. Ganito lang siya kalaki. It's a closet ito. Cabinet or closet. Dresser, I mean. It's a dresser. So, ito yan. By the way, today is September 4, Sunday. Tama nga ba? So, Sunday. Yan. So, ito ba yan? So, meron naman siguro itong manual instruction. No? Huwag natin alisin. Ay, hindi po pwede. Pwede naman siguro. Sige, balik na lang natin. So, kasi ma-preserve yung bubble wrap para pag binalik ulit natin. Ito siya. Wilson, make your home better. Ito yung forma niya. Alright? Sa labas, yung kanyang drawing. No? Okay, tingnan natin paano ito bubuksan. Nahanap natin yung magandang kombinasyon. Ganun kasi ako, tinitingnan ko yung tamang bukasan para pag hindi na natin gagamitin o kung lilipat tayo sa ibang lugar, may ibabalik ulit natin siya sa kanyang lagayan. Yun, ito yun. Kanyang karton. Ulan na naman. Hapon na lang yung ulan. So, nako. Ang daming ito. Dapat i-assemble So, sealed na sealed siya. May mga wire pa siya. Staple wire, no? So, tibay ng pagkaka-sell nito. Kuha tayo ng screwdriver para masungkit natin yung staple wire. Kasi baka pag ginamit natin, baka ma-aksidente pa tayo. Baka maputol. So yun. Kasi meron pang nakatakip sa ilalim So itong cabinet na to o dresser ay nakita ko sa Shopee na kung saan very practical ang dapat ang pagkakaroon nito. Ito yung pinaka-cover, no? Pinaka-tela ng cabinet o yung dresser. Ayan. So pinili natin red or maroon kasi may in-order din ako sa Shopee para naman design dito sa pinaka
base, no, kornisa sa ating wall sa bandang itaas, mga kantuan, pula din para mag-match sila. Ito ang critical, no? Ito yung mga dugtungan, yung mga pag-assemble, mga joints, no, connecting matatagalan ata tayo ito, mga katribo. Ang daming dugtungan, mga stainless. Oh, isang tutak. Kailangan ito dalawa, may kasama tayong isa pang mag-assemble. Dami. Mukhang napasubo ata tayo sa pag-unboxing ngayon. Baka maubos ang oras natin dito. Oh. Paano to? Kailangan ko si Batman rito at si Darna. Ang bihira. Tapos ito yung mga mat na pangsapin siguro, no? Diba? Bahala na. So let's just try to start with the base, no? Ito naman yung manual para maitayo na natin to. Most likely ang gawin ko muna rito, baka humaba tayo. Umabot tayo ng ilang minuto o ilang oras. Sa dami na ikakabit na ito. Mukhang matatagalan ako. Ay nako. Ang bira. Oh. Ang dami, oh. Ang daming mga dapat ayusin. Oh, meron pa ditong sabitan, mga hook para sa hanger siguro yan. Tapos itong mat. Yan. Itong mat. Oh. Dami, oh. No oras na, baka buti tayo ng hapon ito. Dapat iba pala unang binuksan natin. Dalawa kasi itong parcel dumating. Ito ay pang nakabaang oras na pag-assemble to. Oh my God. So tabi natin muna to para wala masyadong kalat. So sabi dito, may installation note. Take 6 short tubes, 4 middle tubes, 4 3-way feet, 4 4-way feet as shown in the figure. So ganito daw. Ito muna. Gagawa muna tayo ng baseboard. Ito. Ito, yan. Yan. Kita nyo ba? Ito daw muna. So ito gagawin natin. Balikan ko na lang kayo mamaya. Kasi mahirap, matagal ito. Okay, maraming salamat mga katribo. My fellow YouTubers, thank you for watching. I'll get back to you later. Thank you. Yeah, Katribo, I just want to show you that we have already made the first layer. Ito na, yung base na. So, yung bali, there was instruction number 12. Take out long tubes and the plug skids fit into the tube holes. Long na raw. Ito, long na. So, just show you ha. Ilan daw? Malo. So, we have to get 8 of this long tube. So, 4, 6. And then, this is the 7 and 8. So, tatayo daw. Tatayo na natin itong long tube. Ano sabi? Take out 8 long tubes and the plug skids into the hole. Saan ba dito? Ito na tayo. Ito yung plug skids. Oh, haba. Laki. Dapat talaga dalawang gumagawa nito. Nag-assemble nito. Papasok lang. Dati papasok ito. Ito mga katibo, tingnan nyo. Ang haba. Ito yung pinaka-plot ng cabinet. Ang closet. So, ito yan. So, dati papasok na bukas ito. Pagkakalan muna natin. Kasi mamaya baka pasok tayo ng pasok eh. Magkamali na hirap magtanggal. Ito ata yung base. Sa ilalim. Yun lang. Yan natin yung manual. Kasi, hirap. Pag malapad at mga so, pagkito na natin ito. Walong tube. Naman sinabi ng mga unang tube o kamay lang ito. Take out 8 long tubes and the plug skids fit into the tube holes. Okay, ikabit muna natin ito lahat. Walo. 2, 4, 6, 8.
ito mga katribo, pinakabit natin pang-apat na long tubes. 6, 7, 5, complete and 6. Okay. This is the 7 long tubes. And this is the 8 long tubes. Okay. So, may kabitan natin yung 8 long tubes. Yan, ito bali siya. Yan. So, ito yung pinaka-poste, base and post ng tela. Yung ating poste. Tingnan natin yan. Ilan daw ipasok. Ito ang forma niya. Kasi ito may zipper. So, it's over. So, ating ipapasok ito. Ibutas ba dito? Let's try. Subukan natin. Yan. Next. Pinasok na natin. Mas sumunod naman. Siguro yung toothpick. Ah. Tama ba? O baka meron pa ano? Tama ata. Ito kasi yung patayo eh. So, ibig sabihin, isa, dalawa, so patlo dito. Okay. Apat. Katribo, we have assembled the second layer, the second part of our cabinet or door dresser. So we have also set up the cloth. All right. So that's it for now. We'll just continue later on the third level. Thank you. Katribo, we have assembled the second layer, the second part of our cabinet or door dresser. So we have also set up the cloth. All right. So that's it, the wardrobe closet from Shopee. It took me 2 days to assemble this one. Kasi pag di ko na makaya, hinihintuan ko. So, pangatlong araw ngayon. But then, I still have few tubes to install. Di ko alam saan nilalagay. Kasi walang kakapitan. Yung po bale. So, okay. Yan ang setup niya. Gagayan na ng ating mga damit para hindi maalikabungan. Thank you, mga katribo. I'll take a nap now. Good night.